Hi mga Belle! Welcome back to my YouTube channel! My name is FbErichcristobalvlogs, ang babaeng babae pa sa babae. At kung bago ka sa aking channel, don't forget to like, share, and subscribe and hit the notification bell down below para ma-notify ka sa aking mga new video. At tama ng dada mga be. Alam nyo ba yung music video ni ng Ariana Grande and Lady Gaga na Rain on Me? Na-inspire ako dun sa makeup nila, dun sa white eyeliner nila be na super taray, Diyos ko. Napakaganda, very fierce yung makeup nila kahit hindi masyadong glowing or hindi masyadong makapal, yung sun makeup lang. And very nude lang yung makeup nila. Tapos, yung dala talaga is yung white eyeliner. So, gagayahin natin yon mga be. Ready ka na ba? Let's go! At first of all, naglagay na ako ng primer ko. The next step is concealer lang tayo gamit ang pan stick. Ayan, galing sa Max Factor. So, ang gagamitin ko lang is Cool Copper or ano na lang, True Beige. Maglalagay muna ako sa under eye. Sa my nose. And sa forehead. At i-blend lang natin siya. Gagamitin ko yung Max Factor Pan Stick in the shade of True Beige. Ayan siya. Magko-contour lang tayo. Ay no, mali. Ito pala. Gosh. Cool Copper. Ito siya. Galing sa Max Factor Pancake. Pan Stick pala. At tatakpan ko lang yung pimple ko. And next, maglalagay lang ako ng kadagdagang liquid foundation sa may under eye gamit yung Sassy and Chic. Yan siya be. And may sobra, ilalagay ko lang dito sa noo. Ayan, after that, let's move on sa press powder. Magpa-press powder muna tayo para ma-set yung face natin. Gamit ang MAC, a Mermaid Moment. Ayan siya. Yan, the next, maglo-loose powder muna ako.
Then after ko mag-loose powder, let's move on sa contour. Mag-contour na tayo mga ve, gamit ang complete palette ng Makeup World. Ayan, itong shade yung gagamitin ko. Tamang contour lang mga ve, dahil magpo-focus tayo sa mata. Kasi yun yung pinaka-attractive dun sa video ni na Ariana Grande and Lady Gaga. Watch nyo be, ang ganda. Let's move on. Maglalagay lang ako ng white powder, white loose powder sa may under eye para ma-set yung foundation mga be. Ayan, sa may baba. And huwag kalimutan ng pambansang paliparan ng Pilipinas. Ayan. Tapos, mag-focus na tayo sa mata. So, ito yung gagamitin kong eyeshadow. Itong shade na lang siguro na ito. Itong shade na lang siguro na ito yung gagamitin ko. Yan, para hindi siya masyadong dark. Pero hindi tayo maglalagay ng contour sa mata. Ang gagawin ko lang is isang shade lang siya. Or mag-focus tayo in this shade. Pag nag-eyeliner ka ng white, kailangan siya yung dahan-dahan kasi mahirap be kapag kapag nailagay mo na siya tas nalampas or nasira, mahirap na siyang burahin. Kaya dapat very careful lang tayo be kapag naglalagay ng eyeliner. Pero nakapag ganong eyeliner be. Yan. So next, mag-eyeliner tayo gamit ang Ashley, ayan, long liner Ashley. Eyeliner long time. Pag-eyeliner be, kailangan din dahan-dahan kasi mahirap be kapag nalampas na. Yan. Kaloka, nalampas.
Ayan siya. So, after natin mag-eyeliner, yan be, pang matcha Ariana ba yung eyeliner? After natin mag-eyeliner, i-blend ko lang yung loose powder na sinet natin kanina. Ayan, and next, mag-eyeliner ako sa ilalim ng mata. At kung gusto nyo ng challenge mga be, panoorin nyo yung isang vlog ko na full makeup challenge using one brush. Maganda siya be, panoorin nyo. And next, let's move on sa mascara. Magma-mascara lang ako mga be. Magno-nose line na tayo. Gamit ang shade na ito. Contour palette. Complete palette. Galing sa Makeup Rogue. Contour lang tayo. Tapos na ba? So next, babalikan ko kayo, magpo-false eyelashes lang ako bago tayo mag-eyeliner. A few moments later. At yun na nga, nakapag-false eyelashes na ako gamit ang Taiwan number 216. And yun na nga, magba-blush on lang tayo ng konti. Pero naglagay na ako na kanina habang lalagay ako ng false eyelashes. Ito yung shade na gagamitin natin. Ayan. So maglalagay lang tayo ng konti para ma-retouch yung blush on natin na nilagay. Ayan. So dito lang siya be. Tapos next, lalagay lang ako ng shimmer. Mag-shimmer na tayo. And next, magkikilay lang ako. Ibabrowse ko lang yung kilay kasi makapal na siya. So, ibabrowse ko lang mga be. Alam naman sa mga usual vlog ko, hindi ako nagkikilay, nagbabrowse lang ako kasi makapal na yung kilay ko. And next, i-concealer ko lang yung aking lips dahil maglalagay ako ng lipstick mamaya and guguhitan ko siya. At yun na nga, mag-focus na tayo sa eyeliner. So maghanap lang ako ng white eyeliner. White foundation. Ito na lang siguro gagamitin ko yung concealer. Ayan na siya. Ang hirap be kapag may shade yung foundation mo, mag-melt siya. Mag-iiba yung kulay.
So, carry naman siya. Ko ang hirap magpantay ng ganito. Paano ko kaya gagawin yun? Ayan, be. Pantay naman ba? Diyos ko. Di ko alam kung pantay siya or ano. Yan, be. Nagawa naman natin siya. So, next. Magli-lipstick lang ako. Gamit itong shade na ito. Galing pa rin sa Makeup World. Ito siya, be. Ayan yung shade. Lalagyan lang natin siya ng isang ibang shade galing sa Kylie. Anong shade ba to? Di ko alam anong shade. So yan, na-achieve naman siguro natin yung makeup look ni Ariana Grande and Lady Gaga. So, wait lang, mag-shimmer lang ako sa may mata. Nakalimutan ko mga be, bago natin ipakita yung final look. So, I will be back at ipapakita ko yung final look and stay tuned! So mga be, that's all on final look. Sana nagustuhan nyo yung aking final look. And sana nagaya ko naman yung makeup ng Ariana Grande and Lady Gaga sa kanilang new video. And sana mag-comment kayo kung may mga suggestion kayo na ibang mga video or may mga suggestion kayo na gusto nyong ipagawa sa akin. And comment down below kung nagawa ko naman siya kahit konti lang, no? Carry naman siya kahit naman wala tayong white eyeliner. And yun lamang sa ating video for today. And always take care and love yourself. Goodbye guys! Mwah, mwah, mwah.